Sit down. Sit down. Guys. Hello, guys. Likap TV. Sir Likap TV. Miguel shoutout po. Salamat sa patamsak. Tigasing tatay. Miguel shoutout. Lupi Lasos kapatid. Salamat. Salamat sa kagabi. Nag-try lang ako na nag-live sa labas kagabi. Umiiyak na itong aso ko kaya kinuha ko dito. Kinuha ko itong aso. Di ba, Yoyo? Pasaway ito eh. Gusto niya sama ng sama. Ano, Yoyo? Dito kami sa ano. O ano, ginagawa mo? Tahol ng tahol. O, ayan o. Maraming salamat sa pagdalaw kay Ate Ima. Salamat sa paharang. Yoyo, huwag kang bababa ha. Okay? Maridils. Salamat sa pagbisita, Bisti. Kalods. Tigasing tatay. Miguel shoutout. I-share ko nga sa Facebook ko yung aso ko. Kasi gusto ng ano eh. Gusto ng anak ko yung aso. Maridel, sabi ni Foodbuds, kapatid. Miguel Love shout out. Maridel from Likap TV. Maridel, ano, ngayon lang yan bumisita. Sana si Maridel. Maridel. Maridel Bisti.
Bising-busy ito kasi eh, kaya hindi siya nakakabisita. Busy sa barin siya. Dati maliit lang ang bahay niya, mga more than 100. Salamat, salamat kapatid Pudbad sa paharang. Wala sa oras yung pag-open ko kasi busy-busy si Ate Emma. Kaya ngayon mag-open ako kasi mamaya may trabaho. Salamat Pudbad, kapatid. Salamat sa patamsak. Salamat sir, ay salamat kapatid. Pudbad. Tinabad niyo yung aso ko. Ganyan ang gusto niya, nasa tabi ko siya palagi. Nag-aaw-aw yan eh, kasi kagabi nag-live kaming dalawa sa labas. Ala, mag-open ka sir, ano, mamaya, di ba? Mag-open ka mamaya. Naka-open ka na ba? Walang naka-open kaya nag-open na rin ako ng saglit. Kayo-kayo lang ang ano, mga ka-group ko. Wala nang iba. Yun, yung mga bisita. May mga bisita. Tapos, ano, pag may dumaan, yung mga ano, yan, pinupuntahan ko rin. Akala ko ano, mga ano ka, mag 2 PM sa Pinas? Yuyo, sarap ng ano mo dyan na hilata mo. Ay, akala ko PM. Hi, Lin Kata. Salamat sa pabiji-biji pa kaway-kaway. 2 PM, di anong oras yun? Dito ano, alas 8 pa lang dati. Ano, alas 8 pa lang ba? Oo, 8:40 dito. Kagigising. Kagigising lang. Ano, napuyat. Ako nagigising na ako ng 6. Ginigising ko yung sarili ko sa 6 o'clock. Kasi maghahanda ko ng baon ni among babae ng sandwich saka fruits. Yuyo, yung balahibo mo. Yung balahibo mo, oy. Yuyo. Harap ka dito. Shh, Yuyo. Here. Sinong inaantay mo dyan? Come. Okay, like this. Not like this. Oh. Good morning, Kika, kapatid, from Food Buds. Kapatid. Tigasing tatay. Pa-support guys. Upcoming LE. Salamat.
Puntahan natin yung ano mo. Ang hirap kayang mag-pin. Hindi ko maipin, cute naman ang alaga. Ipin ko, ayan, tignan ko nga. Kasi ang nahirapan akong ah, touch. Ayan. Yung mga iba pa jacket sabi nila, hindi ko madyakitan kaagad kasi yung mobile ko, nag-aano siya, nag-ahahang. Tapos yan, magtatampo na sila. Tatampo na yung mga, ay, punta natin yung bahay mo. Tigasing, bagong dikit ako sa'yo dito sa ano. Diyan sa main, ano, sa main, dating dikit na kita. Oh. Food buds. Salamat sa pakaway-kaway. Sis RB, mega love shout out. Salamat sa patamsak, Sis RB, Wanderlust. Yuyu. Yes, Sis RB. Puntahan kita. Yan. Tamsak ako, Sis RB. Pang 79 na tamsak, Sis RB. Food, mega mega love shout out from Junjun, Pusang Ligaw. Salamat, salamat Pusang Ligaw. Ate Milay ko, from Food Buds Recipe. Junjun Pusang Ligaw, salamat sa pagkaway-kaway. Tigasing tatay, nandito ako sa bahay mo.
Pang 7 na tamsak, pangalawang pangalawang ano na ako sa'yo, banana. Hello, Lupi Ilasos, kapatid. Salamat sa pagdalaw kay Ate Ima, dan sa salmon, Tatay Tigasin. Dan sa salmon, Tatay Tigasin, from food buds. Kuya Lupi, from food buds. Wala na si Maridel. Didikitan ko sana. Busy yun sa trabaho rin, sa Barin. Best friend ko yun sa Barin. Galing kasi ako ng Barin dati. 7 years ko doon, tapos lumipat ako dito sa Dubai. Mas maganda dito sa Dubai kaysa doon sa Barin. Explorer TV. Sit down. Sit down. Oh. Sit down. Harap ka dito. Shh, Yuyo. Yuyo. Nag-open ako ng maaga kasi mamaya may trabaho. Asan na si RB? Salamat food buds, corrected loads sa maganda mong Marian from Tigasing Tatay. Tigasing Tatay, nandito ako sa bahay mo ulit. Pang 9 tamsak at saka pang 3 banana. Andun na yung mga nagkakaway-kaway na lang sa inyo. Tamsak Danhos, Emeline TV Channel. Salamat, Ma'am Emeline TV Channel. Good morning, Sir Explorer TV. Good morning pa dito, morning. Diyan sa Pinas, ano na? Pang 11, Tigasing Tatay, pang 11 ay pang 12 na tamsak at saka ano pa? Ay, pang 12. Nalilito ako. Nalilito si Ate Emma. Ito yung sabi ko, pang 9, pang 10 tamsak at saka pang 4 na banana.
Salamat, salamat, Emeline. Ading Emeline from Explorer. Miguelad shoutout po sa lahat na nandito at sa mga viewers from Emeline TV channel. Salamat, salamat Emeline TV channel. Junjun Pusang Ligaw, salamat. Juch, Chi Vlog. Ano ba yan? Ala, ano ba yung napindot ko? Wala naman. Ayan. Food Bad, salamat po from Explorer TV. Emeline OTW to you from Food Bad's Recipe. Salamat, sir. Salamat kapatid Food Bad sa support sa kanila. Food Bad's Recipe, Miguelot shoutout po from Ma'am Emeline TV channel. Tigasing tatay, pang 11 na tamsak at saka pang 5 banana po. Magkaway-kaway na lang, nagkakaway-kaway na lang doon si Ate Ima yung mga ano niya. Dan Sukli po, Food Buds from Explorer TV. Ayan, wow, salamat. Salamat po, Ay! Huwag kang mamarang dyan. Ito na, gusto niya talaga, oh. Gusto niya, hahalikan talaga ako. Salamat po, Food Buds. Balikan kita later para di malagas po from Emeline TV. Tigasin, ano na, tapos na. Salang natin si sit down. Tigasin, tatay. Panglima na po yung ano, mamaya ulit, okay? Kasi para hindi, ano, sir, tigasin tatay. Guys, ano, mag-iwan kayo ng bakas kay Sisi RB Wanderlust. Pabalikan kayo niyan. Nandyan lang. Nasa trabaho siya ngayon sa opisina kaya hindi siya makaano. Pero nasisilip-silip siya. Baba mo bahay mo, Joshi, salamat. Tigasin tatay, salamat. Explorer. Puntahan ko yung ano mo link mo. Explorer TV. Salamat sa support. Tamsak 92 CCRB Wanderlust.
Tigasing Tatay Dan po from Explorer TV. Fully connected Explorer TV. Enjoy sa rides loads. From Tigasing Tatay. Tatay Tigasin Tatay. Salamat, salamat. Sis, RB Wanderlust. Rini, Makasero. Harang is Life, Ate Ima TV, Lito po. Ay, ma'am, salamat, maraming salamat. Lito ang mabitad. Mhm. Salamat sa pagbisita. Fully connected, Yuchi. Yuchi, sarap ng luto mo from Tigasing Tatay. Welcome Lord Explorer from Tigasing Tatay. Ayan. Salamat guys, salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Connect to each other guys. Kukunikan ko lang si Ate RB. Pang 95 sis RB. Thumbs up sa premiere. Turistang Mangyan, pasupport mga idol from Turistang Mangyan. Yes, connect to each other guys ha. Turistang Mangyan. Remy Makasero. Lito Mabitad. Guys, patamsak si Sis RB natin. Mag-iwan kayo ng bakas doon sa babalikan kayo. Turistang Mangyan. One Banana. Dikit ako sa'yo. Yan. Pang 19 tamsak. Sipag lang sa paglalaba. Turistang Mangyan, salamat sa pagbisita. Dandikit sa nakapinhos. Salamat Ma'am Emeline TV. Mag-iwan ka ng bakas lalagyan kayo ng niyan. Bibigyan kayo. Nandyan lang siya. Nasa opisina kasi siya eh. May trabaho rin. Hello kapatid. Lope Ilasos. Salamat kagabi. Nandun ka kagabi. Namasyal tayo dyan sa harap ng bahay. Kayong dalawa ni Gambong. Salamat sa pagbisita. Pinasyal ko lang itong aso ko.
Nagngangaw-ngaw, gusto niya magpasyal. Kaya binidyo ko na rin. Yuyu, Yuyu, shh, Yuyu, here, come here, sit down, here, come here. Patayin ko yung AC kasi baka manangalamig na. Yung balahibo niya, lumilipad yung mga balahibo niya. Ano yan? Na-delete ko yung turistang mangyan pala. Juicy vlog. Puntahan din kita, pupuntahan ko yung bahay mo rin. Wait lang ha. Asan na yun? Explorer TV. Panlasang Pinoy, kinamatis ng isda, wow, sarap. Dito ako watching Gian Bukal, Juicy, watching from Ate Ima. Magandang buhay po sa ating lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng ating kinamatisang isda. Dan Ito po, po ang RB ating Wanderlust kamatis. from Juicy Vlog. Ito ang ating Salamat. isda. Salamat kapatid. Pechay, Si sili, luya at sibuyas. Tara po, samahan niyo akong hiwain natin ang ating mga ingredients. Hiwain ko muna yung ating kamatis.
Guys, premiere ni ano sa taas. Guys, paano? Puntahan natin si Sis RB sa taas. Nandiyan pa sir, ano? Ariagis TV. Sir Explorer. Pasupot si Ma'am RB sa taas. Ano niya ngayon? Live niya ngayon. Salamat, salamat. Emeline, salamat Rini. Salamat sa pagdalo kay ano ate. Sis RB. Dalawin natin siya saglit. Rini Macasero. Tigasing tatay. Emeline. Yan, nandyan kayo. Guys, nandito ako kay Sis RB. Yagis. Wait lang ha. We got you. We got you manlalakbay. Papunta sa taas muna tayo, guys. Bisitahin lang saglit natin. Kabadichi, Juchi. Salamat sa pakaway-kaway. Likap TV, Pulpak na po. From Riagis TV. Nasa taas pa po ako kay Ma'am ano, RB. Wait lang sa mga kapatid. Tara mga idol, sure ang balik from Riagis TV. Wait lang Riagis TV. Sa Dubai ito, sa Dubai. Ang daming tao, oh.
Guys, one minute lang ha. Hindi lang kayo RD, nagtatamsa. Nandun lahat ang mga ano. Guys, pwede na siguro natin ano, RD. Wait lang baka. Pwede na tayo sa lipat tayo. Shirley Cup TV, pang 50 tamsak with banana. Nandito ako sa bahay mo. Tara, kaibigan na natin isa't isa. From reality. We got you. Food buds recipe. Boy, got you. Manlalakbay. Salamat sa pabiji-biji. Boy, pakaway-kaway si food buds. Boy daw. Sabi ni kapatid buds recipe. Tara mga idol, sure ang balik from Riagis TV. Guys, ayan si Riagis TV. Sure daw ang balik ang hindi kasi ako nagano eh. Full pack dan Riagis TV, Miguel shout out from Shirley Cup TV. Salamat sa patamsak. Pang 51 Shirley Cup, pang 51 na tamsak at saka pangalawang banana po. Watching sa watching po. Saglit lang.
Tara mga idol, sure ang balik. Ano, from Riagis TV. Shirley Cap, nandito ako sa bahay mo ulit. Pang 52 tamsak at saka pangatlong banana. Ano lang ito, 23 seconds. Tantan. Harang ate from Tantan. Salamat. Salamat Tantan sa pagbisita. Sir, got you. Salamat sa pabiji-biji mo dyan. Sir Lika, pang 53 na tamsak at saka pang-apat na banana na po. Watch si Ate Ima TV sa 23 seconds na. Ulam. Ayan, dali na. Tara mga idol, sure ang balik. Sino pong ano? Sino pong magpagdikitan kay Riagis TV? Ano yun, barteran ba yun, sir? Kapatid Riagis? Puntahan ko muna si ano, Sir Lika. Si Ann Bukal, pang 45 na thumbs up po.
Miguel Love shout out, sis Tantan from Juicy Vlog, Mr. Coffee Do. Riagis TV pang 12 tamsak at saka banana. Nasa bahay mo po ako. Hi, Ma'am Satisfaction. Miguel Love shout out ti Emma from Satisfaction Channel. Tamsak po. Salamat, Ma'am Satisfaction. Dan ako sa'yo, ano, so, Riagis. Yoyo, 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 here, come here. Sit down here, not there. Come, here, here. Antok na yung aso ko. Here. Shh. Yoyo. Dito ka. Dito ka, oh. Yan. Ang lungkot ni ano, Yoyo. Ang lungkot ng aso ko. Pang 45 tamsak. Sir, ano, kapatid Chi Anbukal. Yummy. Sarap ng ulam. Magandang buhay po sa ating lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng ating kinamatisang isda. Sarap yung kinamitisan. Ito ang ating isda. Pechay, sili, luya at sibuyas. Tara po, samahan niyo ako. Charlie Cap TV. Sian Bukal. Ayan. Salamat, salamat. Sa pagkaway-kaway. Pang 42. Ilang na ang pang ano na. Thanks for the gift. Dan Punik, Riagis TV, bagong dikit from Satisfaction Channel. Ayan. Ang Satisfaction sa taas, sa nakaping. Pasupport kay ano, kapatid Chian Bungkan. Sir got you. Salamat, salamat sa pag-stay. Sir got you. Pasuport sa nakapin. Chian Bukal, kapatid, pang 46 tamsak na po.
Yo-yo. Yo-yo. Come here. Come here. Sit down. Sit down. Titi. Hmm. Ano? Nahantok ka pa? Nahantok ka pa? Harang. Harang pa ako sa kay ano. Cian Bukal, harang pa ako. Ayan. Tantan, migalat shout out sa lahat. From Tantan. Parking lang, Ate Emma. Wow, salamat. Salamat, Tantan. Kailan ka mag-LS para makaparking din sa'yo? Cian Bukal, pasuport sa nakapin, guys. Sir got you. Papa, Papa. Papa Coco Channel. Ayan, mag-jacket ka na. Ngayon ay magluluto tayo ng ating kinamatisang isda. Ito po ang ating kamatis. Ito ang Saturday ating isda. patis. Oo, para mapuntahan. Chay, sili, Tantan, migalat shout out from Food Buds Recipe. sibuyas. Tara po, samahan niyo akong hiwain natin ang ating mga ingredients. Pahinaan ko yung ano, para hindi magising yung dalawa ko. Wala ako, hindi ko alam. Yung mga, hindi ako nagsisit ng oras ng ano ko kasi pag hindi busy, yun lang. Kapatid Buds, migalat shout out from Tantan. Done watching Cian Bukal vlog from Satisfaction. Naririnig mo kasi ano, nagwawats ako. Winawats ko siya. Ay, ano ko siya. Baka marinig yung mga alaga. Magising. Pinahinaan ko na. Full pack dan, satisfaction, miglad shout out from Likap TV. Ayan, thank you, Sir Likap. Nandito pa ako kay ano, nagtatamsak. Cian Bukal, pang 48 tamsak. Yuyu, halika dito. Punta ulit ako kay ano. Punta ulit ako sa nakapin. Sa kabilang ano, account. Pang 49 tamsak. Cian Bukal. Harang, harang. Harang Cian Bukal.
Yuyu, Yuyu. Reagis TV, connect to each other. Reagis TV, balikan mo si Tantan. Dan siya sa'yo. Sa ating lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng ating kinamatisang isda. Ito po ang ating kamatis. Ito ang ating isda. Watching ulit dito sa Sili, kapatid. luya at sibuyas. She, Tara po, samahan niyo akong we hiwain got natin you. ang ating mga Salamat. ingredients. We got you. Hiwain Salamat po sa muna yung ating kamatis. pag-stay. Ano yan? Big lang ako. Ano yan? Host? Antok pa ako. Antok ka ba ba? Tantan, 15. Salamat dito pa ako sa bahay mo. From Reagis TV. Salamat, Reagis TV. Boring pag walang sound. Antok. Antok po. Sige, matulog ka muna, Sir Gatcho. Tulog ka muna. Kumanta ka na lang para hindi ka antukin. Guys, salamat sa pag-stay. Kay Ma'am Satisfaction po, pa-support, nagbabalik siya kaagad. Mabait yan si Ma'am Satisfaction. Shirley Cap, ay Shirley Cap. Kapatid, Chian Bukal, pang 50. Thumbs up. Magandang buhay po sa ating lahat. Ngayon ay magluluto Napagod tayo po ng ay ating inang kinamatisang from isda. Gatcho. Ito po ang ating kamatis. Napagod. Ito ang ating isda. Pechay, sili, luya at sibuyas. Tara po, samahan niyo akong hiwain natin ang ating mga ingredients.
Guys, salamat sa pag-stick kay Ate Ima. Nakay Jutsi ako. Yuyo, yuyo, yuyo. Ayan. Dating dikit na ako. Chian Bokal. Dito sa main channel ko siguro meron. Magandang buhay po sa ating lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng ating kinamatisang isda. Ito po ang ating kamatis. Ito ang ating isda. Pechay, sili, luya at sibuyas. Tara po, samahan niyo akong hiwain natin ang ating mga ingredients. Hiwain ko po muna yung ating kamatis. Guys, salamat sa pag-stick. Hiwain lang natin. Guys. Medyo nipisan ko lang ng konti. Guys, puntahan ko lang si Riagis, ah. Sit down. Shh. Sit down. Yuyu. Sit down. Shh. Sit down. Sit down. Shh. Sit down ka, sit down. Oops, inat. Oy, oy. Oy. Sige. Ay, nag-inat-inat ang aso ko. O ano, sige. Nag-inat-inat ng aso ko, oy. Mega love shoutout, Sir Gatcho TV from Satisfaction. Ayan. Si Satisfaction dan from Tantan. Ayan. Ma'am Satisfaction, dan na daw sa'yo si Tantan. Anong ginagawa mo na naman dyan? Dikitan ko lang si si Riagis. Samsak pang 15, Riagis, bagong dikit. Watching from Ate Ima. O, nakailan ka na rin sa akin, ha? Kanina pa ako nagdidikit. Huwag nang magreklamo-reklamo, mga anak, ha? Sabay ka na. Ay, sus, Mariusip. Guys, huwag nang magreklamo-reklamo, ah. Reagis, ayan, pang 16 na ako sa'yo, ha. Kapatid, ayan. With, banana. Ayan. Kahit na hindi mo na ako, bigyan, okay lang. Basta naka-support si Ate Ima. Masaya na siya.
Dan po, Ma'am Satisfaction from Sian Bukal. Mr. Kubido, patawa-tawa. Salamat sis. Ano po yung channel mo? Ayan, yun ang sinasabi ko sa mga pag isinalang niyo yung pag pumunta kayo ng ganito, yung main channel niyo ang dalhin niyo para maski na hindi niyo ilapag yung bahay niyo, iguguto channel nila. Diyan kasi dumadami yung ko yung bahay ko dumadami kasi pag pumupunta ako ng dumadalaw ako sa mga kaibigan. Main channel ko ang dinadala ko, hindi na ako naglalapag ng bahay ko. Kinukuha na nila, ginuguto channel nila ako. Ayan, babalikan ko sila. Ganon. Kasi pag ang ninja ko ang dinala ko, iguguto channel nila, o di yung ninja mo ang itatamsakan nila, iwawats nila, imbis na magpupunta sa channel natin, sa main channel natin. Sa yun ang main pagdikit nyo, okay lang. Pag bumisita kayo sa isang bahay, yung main channel, maski na naka-ST kayo doon, ayan, guguto channel nila. Ay, to Miss Sports, ayan. Salamat sa pwede yung basta ilapag, kasali yung nyo, yung link nyo. Pag yung ninja. 25 thumbs up. Salamat. Itong sport. Wait lang, nagdikitan lang ni Ate Emma yung Inuubos ko lang yung pangdikit ko sa kanya at papalitan ko na siya. Sino yung pangalawang ito si Sir Gatcho. Dana ako sa iyo, Riagis. Naka-anim na yata ako sa iyo. Saka na lang na naman yung iba, di ba? Ganito magsalita si Ate Emma, panggalato kasi. Saglit magbihis po ako. Magbibihis ka, saan ka pupunta, Sir Gatcho? Magra-ride ka na naman. Mag-ride ka, kiulan-ulan. Basa ka na sa ulan na, Sir Gatcho. Salamat, post na lang to, si Binky. Lubat na pala. Uy, from... Anong na yun? Hindi ko na alam kung ilan na yung nadikit ko sa yung Sir kapatid Riagis. We got you, harang. Tamsak 24, Sir, Sir got you. Sa Baguio City ito hindi sa hindi yung nabasa. 3 days ago. Food buds.
Salamat sa pa-BG podcast. Si Anbukan. Guys, sa ano tayo, sa taas. Kung sino yung, ano, di pa nadikit. Nagbabalik yan. Alam ko yung nagbabalik at saka hindi nagbabalik. Pawat na lang o kaya ano, kung nakadikit na kayo, thumbs up na lang natin. Ano ko kasi baka magising yung dalawa kong alaga natutulog. Yo, sit here. Not there. Mahulog ka na dyan eh. Dito, dito. Here. Shh. Ano bang iniimot mo dyan? Ha? Shh. Ano? Ay, sana. You feel sad? Ha? Hmm? Hmm? Wait, wait, okay? Hmm? Tapos mariusip ko nga sa kanto. Come here. Huwag dyan. Mahuhulog na yung ulo mo eh. Nilalaylay mo na dyan sa lamisa. Tanda po sa nakapin. Dana daw sa kapin, nakapin. Dana po sa nakapin. We got you. Good buds. Hindi ko alam ang ano mo eh. Ano, naka-open ka na ba? Kasi mag-iin na ako. Kapatid food buds, pag mag-open ka, mag-iin na rin ako. Didikit lang, tinatapos ko lang ito. Pang 25 na tamsak, Sir Gacho. Harang-harang. Hinaharang-harang ako. Maganda rin panoorin itong mga harang eh. Pinapanood ko yung mga harang. Magagalit si White pag hindi pinanood yung ano, harang. Sabay ganun. Baguio City. Ayan. Cordillera of University. Boy, got you manlalakbay. Manlalakbay ka talaga kung saan saan ka nakakagawi, oh. Matulog ka na, boy, ano, sir boy. Inaantok ka, di ba? Okay lang, ano, dikitan ko lang yan. Sumasakit ang ulo. From 26 tamsak, sir, got you.
Guys, sino nang nagla-live diyan? Malungkot yung aso ko, oh. Yan, oh. Yoyo, ano, what happened to you? What happened to you, Yoyo? Salamat po sa banana from Yagis. Tamsak 26. Sir got you. Tamsak na lang ang naibibigay ko sa'yo kasi ano, dikit na ako. Ate Ima, tambay lang po, nasa work lang po. Ay, sige lang kapatid. Unahin natin yung work para hindi tayo pagalitan kasi ganyan din ako. Ganyan din ako kung minsan bago nag-work ako sinong naka-live, i-stick ko na lang yung phone ko kasi naka-headset naman ako, nakabulsa, ganun. Tapos yan, nakikinig ng mga shoutout. Oh. Tapos yan, magkaway-kaway ulit. Tantan, salamat sa pagkaway-kaway dyan. Si ano si Tantan, Tantan ano nang ano ito, ano lang, tulad ni Tantan, ninja ang ano, pakaway-kaway, ayan. Salamat Gian Bukal. Ay, pati ako parang inaantok. Naantok si host. Gian Bukal, ayan. Na ano ko yung mga chat sa ano, dami gawain, may mga nagsasabi, oh. Sige lang. Maski na dami gawain, sige. Sige pa rin, maski napupuyat na diyan, sige pa rin yung pagwa-white. Dito nga ang laki na ng eye bag ko, eh. Sis RB, ayan. Dumalaw kami kanina sa iyo. Dun sa live mo ay dun sa premiere mo. Love love boat, wag na ano ba yung nakikita ko diyan sa kabilang ano. Sabi ko, sabi ko mag-iwan sila ng bakas kung sino yung ano kasi babalikan mo at nasa opisina ka. Kung sino yung nagbakas, iyon na lang ang ano, kung hindi pa sila dikit. Inaantok si Ate Ima. Ay, abong. Inaantok, baka masakit ang ulo. Ads, RB Wanderlust, Sisi, Sisi Koy. Sir Boy got you. Dikit na lahat yung ano ko sa'yo. Tamsak na lang ha. At saka, nagwa-watch naman ako sa'yo, di ba? Full watch. Pag walang ano, pag bakante yung phone ko,
Watch ko yung mga ano mo kasi para dumami na yung watch hour mo. Para madagdagan. Food buds, RB, sabi ni Food buds. Ay, naapong ko. Nyamit datoy. Kasla makaturturog ako. Nyamit. Makaturturog ni Ate Ima. Ito kasing si Yoyo, oh, salarin. Dito pa ako sa ano, bahay mo, Sir Gatyo, nagtatamsak. Dikit na lahat yung ano ko sa'yo. Talagad. Pang 27 na. Tamsak. Kahit na tamsak-tamsak lang, okay lang, malaga rin ang tamsak. Iubos ko lang itong ano, alagad ko na itamsak sa'yo, ha? Ay, anyamit. Sir Gatyo, tamsak ulit ako sa'yo. Pang 28 tamsak, Sir Gatyo. Matulog ka lang dyan. Asan na yung mga didiktan ko na iba? Gawin natin ano, 30 tamsak, Sir Boy. Umalis na si turistang mangyan. Hindi ko na naisabit. Sir Gatyo. Asan na? Pang 29 tamsak, Sir Gatyo. Nagkakasayahan sila. Nagkakasayahan sila. Mahina si Ate Ima. Mahina talaga si Ate Ima. Sir Gatyo. Nandito pa ako sa ano. Pang 30. Pang 30 tamsak, Sir Gatyo.
Turistang mangyan, mamaya na lang kita ano ha, wala ka dito ha, ilista na lang kita, mamaya kita balikan. Wala ka dito eh. Balikan kita, i-chat na lang kita dun sa ano mo. Natulog na si Sir Gatcho. Naririnig ko humahagok na eh. Humahagok na sa pita. Sir Gatcho, si ano, sa Ma'am Sapit na. Tamsakan ko si Ma'am Satisfaction. Saglit lang. Dito ka lang, Yoyo, mag-CR lang ako, ha? Okay? Punta rin ako sa CR, likap. Pang 57 na tamsak, Ma'am Satisfaction. Tatamsak ko na lang lahat na ulit itong ano. Pag dikit na ako, dating dikit ko na ito eh, Ma'am Satisfaction. Naidikit ko na lahat ito. Sure. Naidikit na lahat. Sir Likap. Natulog na yung nagdidikit yan yata. Natulog na yung nagdidikit. Ma'am Satisfaction, nandito ako sa bahay mo ulit. Pang 58, tamsak. Nasa bahay mo ako, Ma'am Satisfaction. Wala pa rin. Guys, mag-almusal muna si Ate Ima. Pang 59 tamsak, Ma'am Satisfaction. Wait lang. Wait lang saglit. Gagawin ko lang 60. Recap TV, salamat. Salamat sa pag-stay kay Ate Ima. Maghahanap ako ng ano, ididikit ko sa'yo. Sir Recap. Don't worry po.
Ma'am Satisfaction. Pang 60. Pang 60 na po yung tamsak ko. Aray ko. Mahimbing yung aso ko, oh. Tulog na tulog. Hindi ko matas. Likat. Sir Likat. Salamat sa pag-stay. Ma'am Satisfaction, dagdag ng tamsak kasi baka malalagas. Kasi pati tamsak nilalagas nila. Nalalagas din. Yoyo, dalhin ko muna itong aso ko nga doon sa kabila. Guys, wait lang. Ano? Musta, Yoyo? Halika na. Dalhin muna kita doon sa kabila. Guys, dalhin ko yung ano ko. Cellphone. Anak. Yala, come here. Come here. Come here. Come here. Alisin ko yung lahibo ng aso. Saan ba yung maingay? Naka-WhatsApp ko kay ano. Sir Boy got you. Ay.
Magawa lang ako ng kape, Sis Eva. Kasi para hindi aktukin. Pati ako rin na. Aktok eh. Kanina pa. Wait lang guys. Mag-iin na ako. Guys, mag-iin na si Ate Ima. Kasi mayroon trabaho pa. Magtatrabaho na. Sis RB, punta tayo kay Food. Mag-iin na ako kasi pupunta ako kay Food Buds. Punta tayo kay Food Buds. Salamat sa nag-stay. Ayan. Ay, mag-almusal pa ako. Bye, salamat. Wait lang, di ko pa na ano. Ano ba? Yan ang ano.